Tama na atan. So may ibang kasama natin nandito. So Naglagunilya vlog. Oh, okay, ganda. Pang design. Ito po yung bahay na. Nag-start na rin po sila kahapon. Tapos ito yung naging salos nila. So, ganun. Naglalakad sa blueprint, plano at vision sa bawat proyekto, wala kaming division. Namin maintain. Building dreams with our eyes on the prize. Sa bawat tahanan nilalagay ang puso, dito sa proyekto walang mangiiwan, totoo. Sa bahay na ito mga detalye pinagpupursige, wall, ceilings, designs, lahat pinapraktas. Malinis ang likhang, bawat gamit ay classy. Magaan sa mata, di pwedeng maging trashy. Tara na, hintayin mo ang transformation. Bawat lugar mo dito pagkatapos malagyan ng electrical. Tapos dito wala pa. Walang ilaw. Pag nakaharap yung ilaw, makinis pa rin. Natin ang conduit natin. Numadi kayo sa mrek kabigatan. Ang yelo na yung ilaw. LV, ang dapat abangan. Vlog ng buhay, tower of inspiration. Maklagunilya, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay. Good morning. So andito tayo sa Presto. Magbaba po tayo ng PVC foam board 10mm ay 5mm. Yan, pang backing po yan mga boss. Yan, so ito yung galap sa sa Presto. Okay. So next week makakapag-deliver na tayo. Tapos install na rin. Tapos yung iba may iwan dito para mag-fabricate. Wala na ito yung paglalagyan. Bilangan nyo man. Bilangan nyo naman oh. Muna dyan 5. Tama na atan. Walo. Sangapulo. Sangapulo po. Okay. Ayos. Gear ka po. Bilak po pati dyan nga ito ah. Okay, so tara. Tayo naman pupunta pa tayo ng ng Kamiling, tapos Dasol. Pero mag-ready muna tayo, hindi pa tayo kumakain eh. Nasikaso ko kasi mga tropa kanina bago sila malis. Tapos nag-deliver tayo rito. So uwi muna tayo. Dito ako dati mga boss, nagpapasada. Ito yung turnuhan ko. Nandito nga pala tayo sa turnuhan ko dati. So sinundo natin si Ipot para may kasama tayong pupunta sa mga project. Kasama natin nagpapasada no. Sabi nila big time na daw, big time. So may ginawa rin akong kupo-kupo dito yung turnuhan na. So may ibang kasama natin nandito. So nagtutupad. Diyan pala si Kagawad, kasama nila eh. Tara na. Sige. Okay. Ang kasama natin si Jesus. Jesus. Oh, bakit ka nagsisigarilyo, Jesus? Alaga talaga. Yun si Jesus ah. Tara. Bakit na tayo? Oh, tingnan natin yung sample oh. Mga giveaways mga boss oh. Maklagunilya vlog. Oh, okay, ganda. Pang December. Ayos. Pagawa rin ako ng ng sticker. 100 pieces po yan. Ayan, gabi mo. Ajay? Ajay, puro may kagandang sticker. One? May kapitan.
Ah, sige, patulog ko to. Ah, sige. Sige, kabilbon. Ito yung sticker ako. Oo, yung mga sticker natin mga boss. Okay. Ayan na. Okay, ayos. Yornos bata, Brad. Ada talo ata talo. Di pakadengdeng mo di kita. Magkailangan ata. Okay. Ata kasta. Okay, ate pa. Ba't di na kaya? Kaya na? Okay. Tambat. Marami puro. Oh, mags na kita. Oh. Oh. Ayan. Sabi mo nga to. Nagbayad up pa eh. Dirgap mo. Ayun lang, mahirap yung parking. So dito tayo sa nagserialan. Nakakaistorbo tayo sa daan. Wala tayong mapagparkingan. Hindi natin may pasok yung sasakyan dito. Masyado malit yung gate. Ay, doon tayo sa kabila nakiparking. Buksan mo yan. Tara. Shoutout kay Ma'am Margie Polanco. Ayan, ito pa yung bahay na nag-start na rin po sila kahapon dito, kaya lang dito ay nakapunta. So ngayon pa lang tayo pupunta. Pinuuna ko na lang yung mga kwarto. So project natin dito is spandrel, ceiling, tapos ceiling paint. Pero dun sa 3D animation, kompleto ko na po yung interior na ito. May modular cabinet na, may mga ilaw na, may mga sala set, dining set. So yun. So bago natin pasukin, so pakita ko muna yung 3D animation nya. Okay, so nakita nyo naman dun sa 3D animation natin. So combination siya ng PVC ceiling panel tsaka gypsum board. So dito pa yung salas niya. So may TV console din na nakalagay doon, kahit 3D, kahit ceiling project lang yung project natin dito, tsaka spandrel. So bago pala kami nag-start dito, so nag-drawing ako, punta ko dito sa site, inactual ko yung itong loob ng bahay nila Madam. Tapos nung na-drawing ko na, doon ko na lang sa bahay ginawa yung 3D model niya. Tapos gumawa ko ng video para sa 3D animation. So naka-actual po lahat ng mga nilagay natin dito, mula sa
mga kantuhan nito, pati mga ceiling natin, naka-actual po yung mga sukat niyan, pati TV console. So ayun, so dito yung salas, combination ng PVC ceiling tsaka gypsum board, tapos nilagyan na rin po natin ng TV console yan. So dyan nakita nyo doon sa 3D animation. Tapos ito yung dining natin. So ganun din, PVC ceiling panel, tapos gypsum board, tapos meron rin siyang aluminum profile. Tapos dito flat lang po siya. Ayan. Tapos gumawa rin tayo ng hagdanan doon na stainless tapos salamin. So dito. Tapos dito yung salas nila, ayun pala, TV area pala nila yon. Tapos ito yung naging salas nila. So ganun din, PVC ceiling panel, tapos gypsum board yung ginawa natin dito. So ayun, so tapos may mga sala set na rin po siya. Tapos dito sa mga kwarto, cove design na lang po yung gagawin natin dyan. So pinauna ko na lang kahapon, cove design, yung karaniwang cove design na ginagawa natin. So yun po yung nilagay natin dyan, pati dito. Okay. Tapos dito. Ayan. Tapos matatapos na nila yung yung kwarto na framing. So pang ilang project na to? 5. Oh. Natawa si Paribal, may siya. Tatawa pa siya. May naalala siya. May naalala siya. Ang bilis nila Paribal, pang 5 project na nila to. Itong grupo na to, kaya itong grupo ni Paribal. Ayan. Doon sa ibang grupo, tignan nyo na lang po kung ano yung mga natapos nila. So, ayun. So, ano ko muna sila. Turong ko muna doon sa design natin dito. Tara Paribal. Ito natin yung design. Okay, so ayan. Pagdaliwanag ko na kay Paribal yung mga gagawin dito. Ito yung 3D model natin. SketchUp 2021. Tapos nagre-render ako sa Lumion. Okay. So yung Lumion natin version 10.32. 10.32 yung Lumion. Diyan ako nagre-render. Okay. Okay, so kompleto na rin yung mga materials nito. So ang kulang na lang dito yung sa ceiling pala, dito sa loob kompleto na. Ang kulang na lang po dyan yung kornisa. Tapos dito yung spandrel, so hindi pa po natin na-order. So baka bukas o kaya sa next week baka may order na po natin yan. So medyo busy lang kasi tayo mga boss. So para may deliver na rin dito. So tara, punta naman tayo sa Dasol, Pangasinan project. So nag-umpisa na rin po sila doon sa ceiling. So pupunta natin doon para may tour yung design doon na gagawin. Tara. Jesus kasi yung pangalan nito eh. Apo. Kaya tinawag ko siya para kasama ko lagi si Jesus. Kaya lang kanina nakita nyo nagsisigarilyo si Jesus. Magkasalanan tong Jesus na tong nakuha ko. Ibang Jesus yata yung nadala ko. Jesus Mariusip yata na dala ko. Hindi si Jesus. Sige pare. Ayun. Sila Paribal pala, galing po sila doon sa Talugtog project. So hindi po dumating yung ilaw. So tapos na po kami doon, yung ilaw na lang po. Hindi na namin maintayin tayo. Nagsimula na kami ng ibang project dito. Kondom pa yung mga materialis natin. So tara. Mga tawa niya tuwing may sablay ako sa presentation. Wala na yung maliit. Okay, so dito na tayo, sakto alauna. Natatapos lang ng break time. Okay. Kaya natin mga nagtatrabaho rito. Okay. Lumamasilya na sila. Tapos yung canopy
Ayan, pinoporma na. Baka ano, ay nabuhusan na pala rito. So ito baka mabuhusan na rin bukas. So ito pa yung perspective, oh. Yung kanipina lang doon ng ano, inaayos nila. Yan, pati dun sa side inaayos na rin po nila. Pati dito sa kabilang side, ayun, nabuhusan na. Tingnan natin dito sa kabilang side. Dito. Hindi pa nakapagbuhos. Pinormahan pa lang. So, lapit na tayo dyan. Gikabel ka man ti lamisan ito yun. Tiga. So kaya nga pala, gumawa na pala ako ng 3D animation nito. So play muna natin mga boss. Okay, so nakita nyo naman dun sa 3D animation natin. So, kompleto na. Pati tiles, pati mga salaset, andyan na siya. So, ito po kasing sala. So, combination po siya ng PVC, tapos PVC ceiling panel, tsaka gypsum board. Tapos dito, gypsum board lang siya, tapos may kanal. So, ito yung salas niya, nakapakaluwang. Tapos dito yung dining. So ganun din, combination siya ng PVC ceiling panel tsaka gypsum board. Tapos may aluminum profile din. Tapos dito sa kitchen, ayun, kompleto na rin, pati yung mga modular kitchen cabinet niya tsaka yung bar counter. Tapos dito sa mga sa mga kwarto, cove design na lang po yung gagawin natin yan. So ito nga pala yung yung dirty kitchen and laundry. Yan, ano pa yung tabon natin dito, malalim pa, higit 1 liter ilatabon natin dyan, mga 140 siguro, 150 cm. Tapos ito yung powder room. Tingnan natin mga natapos mga tropa. So dito nakapag frame na rin sila rito. Pwede na magtakip dito pagkatapos malagyan ng electrical. Tapos dito wala pa. Datali foreman niya? Juan. Wala si foreman? Hindi pa dumating kapon? Luminis na lang material. Ngayon. So ito yung cove design. Sinong kasama niya? Yung driver na ako, hindi ko pala sino pa pa. Sino nagbabra ka niya ayo? Grada na nagapanan niya. Baka sa kanya majala din, tugot majay. Nampay dati Brian ay. Okay. Baga kanya yung umaday ko mapan beer house. Tata nagyawid kayo pa ebidensya. Kanya majay. Kata-katawa.
Ano na? Huwag ka lang dimla, induli na, naglogo ka niya, nagbuibuyan ni Bagat pala eh. Naglogo. So, ito pa yung master bedroom. Master bedroom. Tapos ito yung walk-in closet. Tsaka yung toilet and bath. Ayan, nakapag-skim coat na sila. Ayos pantay yung mga skim coat natin ayos pantay yung mga masilya natin. Sige. Okay, so ayan, ipaliwanag ko na kay Boss Aladdin ang kilabot ng Mapandan. Yan, kilabot ng Mapandan yan. Siya yung may hawak ng ceiling project dito sa sa Dasol. Si Tulis. Alam mo na, Aladdin? Alam mo na? Okay, maliwanag. I-review mo nga pero may habang matikpay nakalis. Okay yan. Okay. Madali lang makapick up si Aladdin eh. Naka ilang project na ba si Aladdin? Na hinawakan. Sa yata siya, sa Mapandan una, tapos pangalawa dito. Ay, pangtatlo. Bakabak. Ay, pa yung bakabak pa pala. Nakatatlo na kayo. Yung yung isang grupo. Tumatawa si Aladdin Okay. Check natin. Meron pa siya. Meron. Ayan, meron pa. Hindi pa naman naliha to. So importante pag magliliha sila dapat may ilaw sila. Ayan katulad na ito, pag ganyan makinis siyang tignan. Dito. So importante pag magliliha sila gumagamit sila ng ilaw. Yan, sabihin natin si foreman na bumili ng ilaw nila. Yan pati dito. Makikita natin dito. Makinis na siya pag walang ilaw. Pag nakaharap yung ilaw, makinis pa rin. Pero para ginilawan mo dito sa gilid, ayan mayroon pang konti. So yan ang ayusin nila. So ganun din dito. So importante talaga pag magpipintura, magliliha, may ilaw tayo. Yan, nakikita yung tama. Masilya pa lang naman ito. Masilya pa lang naman. Mas maganda kung ayun nga, may ilaw tayo rito. So pabili tayo ng ilaw kay foreman para gumanda yung finishing natin. So yung magiging height ceiling natin dito nasa 330 plus 36 centimeter mula dito sa flooring. 336 hanggang doon. Sa baba ng natin yung conduit natin doon. So andun siya. Pati dito. Tapos bababa na lang po tayo rito sa may sa may kitchen. Ayan. Okay. Okay, so nagli-layout na po sila rito para sa kitchen. So kaya na Aladdin yan. So dito. Ayan, tatabunan pa to. So malaki-laki pa yung tatabunan natin dito. Yung mga kanopi nakaporma na. So dito baka magbubukos na rin sila rito. Nais lang yung mga forma ng canopy. Yan po siniguro natin. Baka da gold dito bagay ka. Baka da gold. Ada? Numadi kayo sa merk kabigatan, sigurado aja yan. Ada na hala yun. Magmaganda da ka lang. Baka may gold tayo makuha. Bantayin ko na lang kaya to.
Mahirap na, baka bukas eh wala na sila eh. Dito na lang kaya ako. Baka di na sila pumasok bukas eh. Okay, so ito na lang hindi pa napormahan. Ayan. Tapos mga downspout. Okay. Okay, yan, shoutout kay Ma'am Marky. So sa tsaka kay Sir Daddy. So dito lang po sila sa kabilang bahay. Okay, sige. Ron, galingin niyo. Ladin. Ron. Wala, katakatawal sa manan ni Angelo na eh, Angelo. Tara na. Sige, lalingan niyo ah. Tara na. Let's go. Baka makalabas na rin yung bunso ko ngayon. Sundin ko pa siya dun sa ospital ko sakali kung ano sabi ng doktor. So nasa ospital po kasi siya. UTI.